eh, ang lalim. Hindi, ang hirap kasi talaga pag may life vest. Mahirap. Nahirapan ako. Ano ba ko eh? Go! Allah! Aray ko, palak na. Huwag kang gigilid na pa ganun. Bakit paulo ako? Huwag kang gigilid, gumanon ka. Lumiyad ka eh. Kinaya na ng babae. Ay, palak na eh. Nice one.